Pakistan, tumakda kayo aming kinakadaan kasi kami ang buhay. Itinagal ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Kapya ti adapuma kaya kayo. Kapsa tangan daw rambakan tayo ti solemnidad ni Kristo nga ari. Niya po Jesus isu ti nangiparit na kaya tayo ti ayat ti Dios. Babae ni ti panangted na ti biyag na kaya tayo. Tininted na ti panakaisalakan kaya tayo. Bigbigan tayo nga ro, iti basbasol tayo, tapno may kari tayo makiranod, iti daytoy nga santuan ng misteryo. Kuna tayo, agkon kesara. Diyos sa nakabaling amin, kaya kada kayo may kapasas, na siya ang nakabasura, ilalunod sa uraming kaya Basok po, isuha ka pakasya, Santa Maria,
pasan, di pa nakapakawan, nagitibas basol kayo, di pa na tayo tibiyag na agnanan. Amen.